Ready, set, go! Nakadungtong pa ba ka sa imong mga pulong? Naog nag-ina ng tauna, base atong relasyon dili mahulong. Kuyawan. Gipugos na ako nga kalingtan ka, panulay na. Ay, gipugos na ako nga kalingtan ka. Pero ingon man gud ka nga adunay kita. Nagtuon-uon ko nga manguyab ka, panulay na, kay mas tauna na siya. Unsa may laban na ako sa bayi, nga kaya kang pakataon, kulang na lang ikaw iyang milyoon. Unsa may laban na ako sa bayi, nga kaya pasaw na mga mensahe sa imong mga mata, kay lagi siya ang bayi nga imong gihigog ka. Sakit kaayo nga moasa, ug ako karon mo biya na. Kay kahibaw ko sa akong kaugalingon, nga ako option raw kanang imong trip ra. Pero lang na, sa imong paghawa, akong naunaan, nag-adunay duha ka klase sa tao ni ining kalibutana. Una, ang paasa, ikaduha ang ipaasa. Malas ko natulog ko sa ikaduha, swerte ka, ikaw na una. Sigurado ko, lipay na kayo ka. Pero lang na, dili man di ay ikaw ang bituon sa kangit-ngit kong baybayon. Tupos puro naman ikaw, mapalong naghuyungan. Dili man di ay ikaw ang bahandi nga angay kong gihandong. Kay magpabatsyag na ka ug ikaw nga kadumdum. Kay wala ko kahibaw kung unsay tinuod, kung si Kinsay sayop o sakto natong duha sa mga linya nga akong isulat, sa mga pulong nga akong isiwalat. Daghan mong pangutana nga komplikado, pero mas daghan kag tubag nga dili ka sigurado. Baka, dili ka mo tumuod. Maupasagtay ko, dumdumon di ka, o pangitaon di ka sa ginagagmayang puta nga maghinungtong natong duha. Baklay pa church, pa-boulevard, o dated sa Center Mall. Hangtod karon ako magpaabot nga kita magkadayon. Langga, palihog, hawiri ko, hagda ko, hangtod sa maanan ng akong mga kamot, kubuhin sa mga tudlo sa imong mga kamot. Hangtod sa maanan ko, maanan ng akong mga diil, mulayo palakaw, aron malimtan ka. Dili na nako kaya, di na nako maagwanta. Kanunay na nako madungtungan ang akong kaugalingon. Risamin ayaw na. Palayo na, kay masakitan ra ka. Kay tubalihon kita, atik ra ba? Unta, ikaw ang unang taong mamupalakpak na ako ni ining gabi una. Kay kaibaw mo, nagtanaw ka, uyong siya. Oras na para kalimtan ka, o diri na lang ko ako tuba. From BSBA-FF,
mga pinalangga o sa wala, pati na po sa mga nangulila. Kung hindi ikaw, ay hindi na lang. Sa una palang pahina, ay halatang halata na ikaw paksa sa isusulat ko at itutugma. Mga sinasabi ng damdamin patungkol sa atin, pagmamahalang nilihim at hindi maamin dahil hindi ka naman para sa akin. O sinta, naiintindihan ko na ang sinasabi nila. Sinasabi nilang minsan nasa bawal tayo na ang gusto niya kay Uban. The title of this piece is Bakit Ikaw? Bakit ikaw? Bakit ba sa dami ng tao sa mundong ito, bakit ba ikaw ang pinipili ng puso ko? Sa dami ng taong nabubuhay sa mundo, bakit ikaw? Bakit sa'yo na minsan ko lang natanaw? Bakit ikaw? Bakit ba sa puso ko ikaw ang sinisigaw? Palaging paalala na walang ibang gustong makasama kundi ikaw. Bakit sa'yo? Ikaw naman itong nakasakit sa akin ng gusto. Baka tama nga si TJ. Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Bakit nga ba ikaw? Ikaw na bumuo sa pagkatao ko, pero siya rin naman palang bawasak dito. Pero kahit ganon, alam ko pa rin sa sarili kong kung dili ikaw, kay dili na lang. Bakit ba ikaw? Sa puso ko, ikaw ang laging sinisigaw, laging nandito. Ikaw ang palaging pinipili ng puso ko. Nakakainis na ito. Dahil alam ko naman na ang tayo'y hindi na magiging totoo. Pwede bang kalimutan ka? O bakit pa hindi na lang kalimutan ka, ako'y kinalimutan mo na rin naman na? Bakit sa'yo? Bakit ikaw? Sa puso, sa isip, laging sumasawsaw. Pwede bang tama na? Pwede bang tama na? Tama nang maging ikaw dahil kahit anong pilit ko sa'yo, pagmamahal ko sa'yo ay hindi na matatanaw. Mula sa Bachelor of Elementary Education, ang aking spoken poetry ay ang pamagat ng sa Pilipinas. Sa Pilipinas, kapag maitim ka, banat ka. Sa Pilipinas, kapag maputi ka, di ka naman maganda, sadyang maputi ka lang talaga. Sa Pilipinas, kapag kipapan ka, cancer ka. Di mo rin daw naintindihan. Linyahan ng mga piling mga bayan na hindi naman kabisado ang lupang hinirang. Sa Pilipinas, kapag naka-short ka, malaupri ka na. Tapos kapag nabalot ka, di ka daw magunang pumorma. Ano ba talaga? Ni-ulti mo nga pagbili ng milk tea na issue. Mga ito, kas maka-hashtag ng no to believe, pero tuwang-tuwa sa nakakaisoltong memes. Sa Pilipinas, kapag naka-braces ka, wala ka ng karapatang ngumiti. Iisipin agad nila na gusto mo na sikat, kaya malaki ang kurba ng iyong mga labi. Tapos, kapag may tattoo ka, masamang tao ka na. Nakakatawa lang kasi pakilala ako halos sa simbahan na tumirap, pero ang ugali, nangangamoy basura. Sa Pilipinas, walang pakilaman kahit kung masakit pa na ibang tao. Pero ang daming may pakialam pagdating sa personal na buhay mo. Lahat sila usga sa'yo. Lahat ng nimistulang perfecto, laging binabase ang kagandaan sa palabas na itsura. Kung makalahit kung saan-saan, akala mo mga ilong mistisa o tristisa. Lahat nata mapangusga. Lahat nagiging big deal sa kanila na wala nang alaga ang bawat isa kung ano ang bago dapat magaya sumikap lang sa social media. Ganito tayo kung lamunin ng sistema. Talamak na sila ang gubo kung kanino
Nakakalungkot, pero ito ang totoo. Kaya kung iisip mong pangit ka dahil sinasabi ng iba kung naliliit ka sa sarili mo dahil sa panlait nila, kung pakiramdam mo, tama sila, nagkakamali ka. Kasi walang pangit sa mundo, marami na talaga ang feeling perfecto sa bansang ito. Representing grade 12. Pwede ko bang malaman kung sino ang nagmamahal dito? Pasensya na. Ang tulang ito ay hindi para sa inyo. Ang tungkol sa pamagat ng tulang ito ay padayon. Ang padayon ay tungkol sa mga estudyante, kagaya ko, na humaharap sa mga problema na kailangan nating makamtam para makamit ang ating mga pangarap. Padayon. Panulat, panlapat, para sa mga papel na nakakalat. Dedikasyon, panahon, hinaing at mga tugon, oras, lakas, hadikain mimitiin para bukas. Luha, pahinga muna. Subalit, patuloy magsisimula, realidad, dignidad, saan man mapadpad, aabante sa paglakad. Heto na naman, hindi sukatan ng talino, kundi tiyaga, marahil ay mapapagod ka na. Sigaw at sumat sa sarili. Kapoy naman kaayo eh. Dala ng pagod, luha, kawalan ng tiwala, pinapanood ang nauubos na kandila, isa sa walang bahala, bawat segundo. Sinlamlam ng gabi, kalahati pa lang ng libro, isinasampal sa atin ang mataas na grado. Wait, wala ko ba ito sa answer? Dahil na di ani uma? O sigma disappoint din ako kung parents ba? Makapasar ba kaya ko? Hindi madali. Kung saang direksyong hindi mawari sa pagsagot sa mga tanong, kung ito ba'y tama o mali. O, leksyon. Sa panahong magsisilbing tagumpay ang hindi, mahirap. Responsibilidad ko'y nasa palad. Sa bawat pagsulat at pagsusumikap, pasad ko ang sumisilay na mga pangarap. Pinaybay ang daan para sa mga taong nagturo sa akin ng magpaginaan, kung saan ang tahanan na nagsilbing pintuan ng silid-aralan. Buntong hininga na pinakawalan para sa mga gawain na sa aking harapan. Hindi kalupitan, kundi kamalayan, sinusukat ang katatagan. Sa bawat pagtala ng iyong pangalan, ngunit anumang kainatnan, mapagod man o mahirapan, huwag magdadalawang isip sa gantong larangan. Sa muling pag-iyak, binigay ang kagalakan, sa'yo'y nakalaan. Gawing inspirasyon ang pamilya, puno, ika'y magsisilbing bunga. Edukasyon ang iyong pag-asa, diploma ang siyang magiging ganda. Muli mang madapa, ilapat ang mga paa sa lupa at patuloy kang tumingala. Karunungan na ang haliging, sarili at diskarte bilang estudyante. Patuloy ka lang sa pag-abante. Maraming salamat po. Mikropono, hindi ka crush ng crush mo. Muli, magsubok sa mikropono, klaro po ba ang boses ko? Isang mapagpalang gabi sa lahat ng ating mga manonood, lalong-lalo na sa ating kapita-pitagang mga hurado. Ako, si Binibining Jessa, at ang piyesang ito ay para sa mga taong hindi pinili. Hindi pinili ang pusong kinukuha ngayon, pero patuloy na lumalaban sa mga hamon. Titulo ng piyesa, baka kawalan muna, pero di susukuan. Sa pakiwari nyo, bakit nga ba ganito? May mga bagay na parang isang bagyo, di natin kontrolado. Kung anong plinano, at kung sino pa ang ating gusto, nakalaan na pala sa ibang tao. Hindi ko rin batid ang kasagutan,
sabihin pa, maliban na lang sa ang mga pangarap natin ay parang mga bituin, madaling tanawin, ngunit mahirap abutin. Minamahal kong kurso, hindi kita pinili sa ngayon dahil nag-iba na ang nais ko, kundi dahil wala akong pagpipilian maliban sa lumihis pansamantala sa landas na ikaw ang dulo, sapagkat ang maglakbay sa daan na sa iyo patutungo, parang suntok sa buwan kung aking mata mo. Sabi ng ilan, hindi hadlang ang kahirapan para makamtan ang inaasam. At may punto naman ang katagang kanilang tinuran. Subalit, lubhang mahirap abutin ang mga pangarap kung wala kang sapat na kapasidad. Parang pag-akyat sa hagdan na walang mga baitang. Dahil paano mo naman ito sisimulan kung ni pang matrikula lang sa eskwelahan ay wala kang kakayahan? Mga halimbawa nito, nangarap akong maging piloto upang ilayo ka sa maling tao na binigyan ka lang ng motibo pero di ka sineryoso. Pero wala akong milyon para matustusan ang tuition sa buong taon. Pangarap kong maging doktor upang gamutin ang puso mong nasaktan dahil iniwan ka niya nang makahanap siya ng iba. Ngunit wala akong sapat na pera para sa matrikula. Nais ko ring mapabilang sa hanay ng pulisya upang ikaw ay protektahan kahit di ka naman niya pinaglaban. Ngunit dahil sa isyong pangkalusugan ay parang di ko na ito makakamtan. Mayroong iba dyan na nangangarap maging seaman, ngunit walang Good evening, ladies and gentlemen. I am Alvy Concepcion, and I will be portraying Maleficent, the mistress of all evil. The forest is particularly enchanting today. Every leaf, every shadow whispers my name. It knows the rhymes so pretty here. And you, my loyal creature, have served me well. But there is much more to be done, isn't there? Such beauty, such power in the simplest things. But do not be fooled. Beauty often conceals the deadliest of intentions. Well, there was a time when I trusted, a time when I believed in the goodness of humans. But they showed me their true nature. And so, I give them a gift, a curse, if you will, one that would ensure they never forget me. A spindle, a mere prick of the finger, and sleep, deep and unyielding until true love's kiss. Not that I believe in such nonsense, of course. But oh, how they feared me, how they tried to undo what they could not comprehend. Fools, all of them. Power, it is intoxicating, is it not? The ability to bend nature to your will, to command the elements themselves. But it comes at a cost. Isolation, fear. Even those who claim to love you, they never truly understand, do they? No matter, I did no one's understanding. My power is enough, and my kingdom trusts under my rule. Let them speak of me in whispers. Let them cower in my presence. It is better to be feared than to be forgotten. They think they can challenge me, that they can take what is mine? Ha!
know who they face? I am Maleficent, the mistress of all evil, and they will learn the price of their insolence. Prepare yourselves, my loyal ones. Tonight we show them the true meaning of fear. And when they beg for mercy, they will find none. After all, I was never one for mercy. And so it ends, as it always does, with me standing and them, well, not. Perhaps they will think twice before crossing me again, or perhaps not. Humans are such forgetful creatures. But enough of this. Let us return to the forest, where shadows dance and a whisper sings. There is much more to do, and the night is still young. Remember this night, and remember my name, for I am Maleficent, and I will always be watching. Always! Kayong lahat mga baliw. Mga baliw. Naalala ko pa, noong gabi, nakahanda ng pagkain para sa manak si Basilio at si Crispin. Ngunit, dumating si Pedro. Oh, Pedro, ang malalaking palad na imbis maplos ay naging sakit sa nagyayang kong galit. Natatakpan ang aking kasugdan na dahil ang pagsugat ng daigdig ng pagiging martir. Ngunit, Pedro, ikaw ang aking bathala at ako ang iyong alipin. Wala mo narapat na gawin kundi pagsilbihan ka. Bakit wala ba ang aking mga anak? Oo, mga anak ko, nasaan na ba kayo? Huwag niyong pakintayin ang inyong ina. Sa bawat oras ako'y naghihintay. Oo, mahal na Biring Maria, naway dinggin mo ang aking panalangin. Nilayo mo na ba ang aking mga anak sa lagim? At sila'y pauwiin na sila'y makakain. Ngunit, hindi mo ba dinig ang aking hiling? Oh, Biring Maria, halos mawala na ako sa katiguan nung si Basilio ay umuwi ng duguan. Hindi niya kasama si Crispin na lalong nagpositif sa aking pag-alala. Anak, Basilio! Anak, Basilio! Ba't niyo iniwan ang nanay? At hindi ko kaya! Hindi ko kaya, anak! Crispin! Basilio! Nasaan ba kayo, mga anak ko? Huwag niyo hintayin ang inyong ina. Kailangan kayo ng nanay. Mahal na mahal kayo ang nanay. Crispin! Basilio! Crispin! Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Mga baliw! Ira J. Barbon representing Grade 10.
Oh, Peter! Is he alive? You left him there! You left Peter in that arena to die! Peter was the one who was supposed to live! Then you should have saved Peter! I need to see this control for myself, Gail. I'm sure. No. I decided I'll be a Mockingjay, but I have some conditions. Peter and the other champions, Joanna Mason and Annie Bristol, will be rescued at the earliest opportunity. If and when Peter is liberated, he will receive a full unconditional pardon. No punishment will be inflicted. And the same goes for the other champions. It's not their fault you abandoned them, Peter. They are doing and saying whatever they can to survive. The victors will be granted immunity. And you will announce that in front of the entire population of 13. You will hold yourself and your government responsible, or you will find another Mockingjay! People of Panem, we fight! We dare to end this hunger! For justice, we swore as a nation! We will never know this treason again! This is how we remember our past. This is how we safeguard our future. I came to see you, all of you, and I'm fighting with you. I will, I promise. I have a message for President Snow. You can torture us and bomb us and burn our district to the ground. But do you see that? Fire is catching, and if we burn, you burn with us. Yeah, that's a Mockingjay. You want me to sing? Are you come to the tree? They showed up on light. They say murder tree. Strange things that happen here, no strange would it be? We met at midnight in the hand. He's gonna kill Peter! He's gonna kill Peter! I can't do this! He's never gonna stop as long as I'm the Mockingjay! He warned me about this! He's doing this because I'm the Mockingjay! He's gonna kill Peter! He's gonna kill Peter! President, no! I never asked for this! I just wanted to save my sister and keep Peter alive. Please, just let him go and I'll stop being the Mockingjay. And I will disappear and you will never have to see me ever again. You've won. You've already beaten me. Release Peter and take me instead. Then tell me what to do. I've always kept my promises, haven't I? What happened? What happened? He knows that they're in there. It's a trap. He knows. No, Amen. He knew the whole time. He was stunting me. Did I lose them both tonight? Did I lose them both tonight? I lose them both. No, no, no. Why does everyone judge me before they even know me? All they see is green, as if the color of my skin defines who I am, what I'm capable of, and what I deserve. It's always been this way. I've been the outcast, the strange one, the wicked witch. But they don't even know the truth. No one ever cares to ask. They see what they want to see. Someone to blame. A monster hiding
they make me out to be. I only ever wanted was to make things better, to right the wrongs I saw around me. Is it so wicked to want justice? Is it so terrible to stand up against tyranny? They call me dangerous and natural, as if my powers are something to fear. But I didn't choose this. I didn't ask to be born this way. With this magic that curses through my veins, with this curse, I only ever wanted was to belong, to be accepted for who I am. But they pushed me away, time and time again, until there was no one left to turn to. They've turned me into the villain of their story. But maybe that's the only way they can make sense of things. Maybe it's easier to fear me than try and understand me. But I won't let them define me. I won't let them tell me who I am. I am Elphaba, and I will not be silent. I will not be caged. If they want to call me wicked, then fine. I'll show them just how powerful I can be. I'll rise above their lies, their slander, and I will carve out my own destiny. They've taken everything from me. My dreams, my hopes, my one chance at a normal life. But they can take my will, my strength, or my spirit. And as for the wizard, the great and powerful Wizard of Oz, the one they'll worship, the one they'll trust to keep them safe, they think he's their savior, their hero. But he's nothing but a fraud, a coward hiding behind smoke and mirrors. He's the one who should be afraid, not of the people, not of losing his power, but of me. Because I know the truth, and I am not afraid to reveal it. It should be the wizard who should be afraid. Something has changed between me. Something is not the same. There's so much more in this world that they're afraid of. But I'm not afraid. Not anymore. Let them spread their stories. Let them whisper their rumors. I'll be here, standing tall, defiant, ready to show them that I am more than they could ever imagine. Because in the end, it's not about what they think of me. It's about what I think of myself. And I know who I am. I am more than their labels, more than their fears. I am Elphaba, and I am not afraid.